Hello everyone, I'm Rolando and welcome to my channel. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano iligpit ang inyong mga pinagkainan kapag kayo ay kumain sa isang fast food chain or sa isang restaurant. Okay, so kung halimbawa tapos na kayong kumain, ang gagawin nyo ay etong kutsara, ilipit yung pwesto, gagawin yung ganyan. Ganyan din ang tinedor. Talagay nyo sila sa gilid ng ano ng plato na paganyan. Yan para niche siyang tignan. O kaya naman kunin yung kunin niyo tong kutsara tinedor at ilagay niyo dito sa gilid sa labas ng plato. At itong baso naman kunin niyo siya kung saan man siya nakapwesto. Alam ba kung dito man o kung dito man kunin niyo siya tapos ilagay niyo sa kanan ng plato. Kung may laman, pwedeng nakatayo siya o kung wala naman at na, pero niyo siyang ipayaga ng ganyan. Tapos ilagay niyo siya sa isang tray kung may meron mong tray. Halimbawa, ito yung tray na yan, yan tray. Yan. Ilagay niyo siya nang ipayaga niyo siya para niche niche siyang tignan. At kung halimbawa naman, kung marami kayong plato, halimbawa marami kayong kumain, ang gagawin nyo is pagpatungin nyo yung mga plato simula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit. Parang ganyan. Bale, itong pinakamalaking plato. At tapos, papatungan natin siya ng kung ano ang mas maliit sa kanya. Halimbawa, ito. Ipapatong natin to dito. Tapos, itong plato na to, ipapatong natin siya dito. Yan. Tapos, pagdating naman sa mga baso, kung halimbawa, pareho silang may laman, yung laman ng isa, ilagay sa kung saan hindi mapupuno yung baso. Halimbawa, ito, may pareho silang may laman. Yung laman na itong maliit na baso, ilagay dito sa malaking baso. Tapos, katulad ng, ka, katulad ng pwesto kanina, itong plas, baso na to ilagay siya sa gilid, sa bandang kanan ng plato. Tapos, ito namang maliit, ito yung ihiga mo. Gawin nyo yan lalo na kapag, pero huwag nyo gagawin yan kapag wala kayong tray. Gawin nyo lang yan kapag tray para niyang tingnan. So, ganyan ang magiging itsura niya sa kabuuan. So, yan ang magiging itsura niya sa kabuuan. So, kung makita nyo, ang kutsara tindor nandito, kung marami, edi dyan nyo rin ilagay. Tapos, ang mga plato, na, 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 dyan sa gitna nakalagay. Pagpapatungin nyo ang mga plato simula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit. At tapos, kung meron pang mga kaunting dumi na iwan sa mga pinagkainan nyo, then ilagay nyo sa plato na may pinakamaliit. At yan naman mga baso, ganyan magiging pwesto nya. Kapag may tray kayo, halimbawa lang. Kung wala, edi... Kung wala, edi... Ayusin nyo ng pagganyan. Para niche ang tingnan. Kasi, Bilang isang civilized na tao, kailangan nating maging maayos sa lahat ng pupuntahan nating lugar o sa mga pagkakainan natin para maging, you know, maging maayos ang itsura ng lugar na yun o ng pinagkainan nyo para hindi naman matisipan ng ibang tao na baka, baka sa, kung saan galing ba ito yung mga tao to parang galing siguro sa bundok. So, yun, ganyan maging position niya kapag pagkatapos yung kumain. Ganyan ng gawin nyo para maging maayos tingnan at hindi kay, hindi pa kayo hindi na kayo mapag-isipan pa ng susunod pa na doon. Kung sakalmang biglang may susunod sa inyo na halimbawa patapos na yung kumain, tapos meron meron na agad sunod. So, yun, ganoon. So, ganoon nga kapag may tray, ilagay yung laman ng basong tubig na maliit sa malaki at yun ang at ilagay siya sa gilid ng nakahiga kasunod sa baso na So, ganun mangyayari kapag hindi mo siya nilagay sa tray. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, kapag kung wala namang tray, edi parehas nyo na lang silang itayo yung mga baso. Gawin nyo lang yung kapag may tray. Okay so hanggang dito na lang ang video natin ngayon. I hope you like it. Kung may mga katanungan pa kayo, comment down below and also don't forget to hit the like and subscribe for more videos.